Tuluyan ang napasakamay ng kapulisan ng lalaki na nahaharap sa kasong frustrated homicide matapos na mahuli ng pulisya sa barangay San Vicente, Tabaco City hapon nitong Lunes, Nobyembre 24. Kinilala ang suspect bilang si Alias Tamulmul, 56 anyos, may asawa, tricycle driver at residente ng nasabing lugar. November 24, nakakuha tayo ng impormasyon, uuwi ito sa San Vicente, Tabaco City. So doon na-aresto itong ating suspect. 22 taon umano itong nagtago sa batas bago tuluyang malambat ng PNP. Papalit-palit daw kasi ito ng lugar na mapagtataguan kaya hindi agad nahuli ng otoridad. Lately lang siya umuwi, nagtago siya sa NCR, palipat-lipat po ng munisipyo, city doon sa NCR. Siguro pag natutunogan niya na, sunog na siya na may nakilala na sa kanya, lilipat na naman siya ng other city sa NCR. Sa ngayon, pansamantalang nakalaya ang sospek matapos na makapagpiyansa. Umusad na rin ang pagdinig sa kanyang kaso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.